Ang goal ko naman nung nilabas ko tong channel na to, maging inspirasyon sa lahat ng mga nangangarap na hindi imposible. Hindi porket mahirap tayo, hindi na tayo mangangarap pa. Sinasabi nila, okay lang, sumuka. Pero hindi okay ang sumuko. Hindi siya entirely para kumita ng pera. Kasi honestly speaking guys, hindi tayo kumikita ng pera sa lahat ng mga channel natin. Kung hihinto tayo sa mga pagsusumikap natin, wala talaga tayong mararating. Hanggang doon na lang tayo. Pero inupuan ko yung Versys 1000 mga katodo, na may share ko lang. Akalain mo, ang height ko 5'3 and a half. Yes, 5'3 and a half. Kasya ako, or kasya, abot ko siya. What's up mga katodo, na-miss ko kayo guys. Welcome back to our new video. Sobrang nakakamiss mag-vlog. Sobrang nakakamiss din nating big bike. Kasi ang huling gamit niya is January 24, and ngayon is February 20. Ano ba ngayon? February 22. So mag-iisang buwan na naman bago nagamit. Wala, ganun na ata talaga yung trend. Hindi na siya magagamit palagi. Ay nako, ang dami nating mga pinagdadaanan mga katodo. Kayo rin ba? Kayo rin ba guys? Marami pinagdadaanan. Ang gulong ng buhay no? Hindi talaga laging nasa ibabaw ka. Kailangan maging handa ka na pumailalim minsan. Ano na lang yan, battle of ano na lang yan, emotions no? Kung paano mo papatatagid yung puso mo at sarili mo sa mga pagsubok na dinadaanan mo. Kasi kung panghihinaan ka, wala, talo tayo. Yung nga sinasabi ng karamihan no, na okay lang na magpahinga, pero hindi okay ang sumuko, diba? Kasi pag sumuko ka, wala na, talo na. Sinasabi nila, okay lang, sumuka. Pero hindi okay ang sumuko. Ay nako mga katsodo. Buti na lang talaga, nandito rin tong motor natin na nagbibigay sa atin ng inspirasyon no, na kumayod lalo. Ay, ang tagtag. Agay. But anyway, malapit lang naman tayo mga katodo. So ngayon guys, samahan nyo ako, pupunta tayo Libis guys. And today is a special day. Bakit? Kasi sa wakas makikita na natin ang isa nating tropa. Actually naging kaibigan natin siya because of this motorcycle, because of the fact na nagpa-vlog tayo. Ang vlogging kasi guys hindi siya entirely para kumita ng pera. Kasi honestly speaking guys, hindi tayo kumikita ng pera sa lahat ng mga channel natin across
TikTok, Facebook, and of course YouTube. So wala tayong kinikita, pero marami tayong kayamanan sa kaibigan, di ba? Dumami ang kaibigan natin dahil sa pagmumotor natin, dahil sa pagbablog natin, di ba? So ako, hindi ko iniisip yung fact na nakikita tayo dito. Siguro bonus na lang yun. Ang sa akin lang kasi, ang goal ko naman nung nilabas ko tong channel na to, maging inspirasyon sa lahat ng mga nangangarap na hindi imposible. Hindi porket mahirap tayo, hindi na tayo mangangarap pa. Kasi guys, kung ihinto tayo sa mga pagsusumikap natin, wala talaga tayong mararating. Hanggang doon na lang tayo. Pero kung ikaw, pag nangangarap ka at ang mindset mo alam mo yun, kikilusan mo yung mga pangarap mo, garantisado yan na makukuha mo lahat ng mga pangarap mo. Sayang magmotor, na-miss ko to. Ang adrenaline, iba rin talagang adrenaline at saya ng big bike. I mean, everyday naman natin ginagamit yung motor natin. Most of the time, Monday to Friday, ginagamit natin yung motor natin pamasok, yung scooter natin. Iba rin yung adrenaline nun kasi kasama natin si OBR. Ito naman sa big bike, ibang adrenaline nito, yung power ng motor, ibang klase. Actually, itong pupuntahan natin na hindi ko alam na lugar, may malapit pa lang. Kawasaki leisure bike dito sa akin, sa may C5 banda. Actually parang Quezon City na ata din ata to, hindi ako nagkakamali yung address, pero dito lang to, along Libis C5. So siguro sa boundary lang yan. Pero guys, bago ang lahat, mag-waste tayo kasi hindi ko alam kung pupuntahan natin Alam ko may lilikuan tayo somewhere para makapag-U-turn. Hindi, para challenging. Sige, wag na tayo mag-waste, para sabay-sabay tayong maligaw. Magtatanong-tanong na lang tayo. Ayan, Kawasaki. So kailangan makarating ako dyan, pero yung pag-ikot hindi ko alam kung saan. Saan na yun? Ayun. So kailangan kong makarating dito para makakaliwa ako doon. Saan kaya ang iikutan na ito? Kanan tayo dun, tapos sabay ligaw na. Hi. Eastwood. Tama ata to. Ayun ata, pag ganon, ginanon tapos gumanon. Thank you. Tama tayo ata. Ata.
Pag may nakita tayong stoplight dyan sa unahan, oh God, kanan ba o kakaliwa? Akala ko ito na yung kanto. Sheesh. Ayun. May nakikita akong malaking Kawasaki. Pero saan ito? Siguro sa ibabaw na ito. Ito na ba? Okay guys, so I guess nandito na tayo. Antayin ko na lang ang reply. Ano na ako? Sige Brad. Oo. Brother. So yun guys, ang ating tropang si Ferdy. Antok na antok ang ating tropa kasi galing siyang Hong Kong, no? And then dumating siya ng mga 2:30 siguro or 3 ng madaling araw. Unti pa lang yung tulog niya, rekta na siya dyan agad. So pagod na pagod, kitang kita sa mga mata. Pero thank you so much Ferdy sa pagkakataon na finally magkita. Kasi ang tagal nga nung pinlano naming meet up na to, and finally nangyari na. Sinamahan natin si Ferdy guys na magpa-PMS ng kanyang motor. And sobrang hectic ng schedule ng taong yon. Kaya thankful tayo na nagkaroon tayo ng opportunity na magkita kami. And next time for sure magkakaroon na kami ng mas mahabang panahon at makakasama natin mga katodo ng mas mahabang oras si Ferds. Quick ride lang yon. Pero bakit gano'n? Gusto ko pang mag-ride. Wala pa tayong tulog pero gusto ko mag-ride. Inupuan ko yung Versys 1000 mga katodo. Na may share ko lang. Akalain mo, ang height ko 5'3 and a half. Yes. Yes, 5'3 and a half. Kasya ko. Or kasya, abot ko siya. Hirap pero abot. Parang ito lang din kasi ang alam ko ang Versys 1000 same engine ito. So parang ganun lang din siya. Ang pinagkaiba lang niya yung stand, and hindi ko alam kung yung tuning is parehas pa rin feeling ko parehas yung tuning Tsaka sobrang taas nung handlebar niya. Kung eto may riser na, or nakatingnan nyo guys, so naka parang 3 inches ano na yan, lift, no, from the actual T-post niya. T-post ba tawag dyan? Basta so eto mataas na to, no, pero yon mas mataas siya. Parang andito yung mismong ano niya, level nung manibela niya. So napaka relax ng position niya. Yun nga, yung challenge naman sa atin is yung pag pag nata-traffic, no? Pero guys, ibang level yung comfort kasi ng mga ganong klaseng motor, no? Mga touring bikes. Yung relaxation na dulot ng mga ganong klaseng motor, ibang level. So tayo sa ngayon, kaya pa naman natin ito. So dito muna tayo. Pag dumating ang point na hindi na, di lipat na tayo sa touring na motor. Woo! Ang sarap sa ears.
sa punto ng video na to ay maraming salamat sa iyo. At ibig sabihin lang noon ay napaka-solid mong subscriber dito sa ating mumunting channel. And of course guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe. At i-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos, no? Patuloy nyo pa po sanang suportahan ang ating channel. And of course guys, lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, katodo, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys. See you in the next video. Brr. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.